Karon lang mo, limang gawas mo. At sahon tagyud mo. Sana all. Uy, pati, kasama to? Wala ba? Hangga, unsa mo bari hangga? Ingon ba yan ka pari ni Jun? Di pari ni Jun nakapagod. Ha? Di video bugas manggon. Sa? Atay, may klaro. Uy, pre. Magkuhan lagi ko, bunyagan ako ang kon. Among tanong kay Dugay ba? Init kayo. Gus, ate, tanawan ng wala matiro ng kwan. Oh, nangalaos sa daon. Ha? Enjoy sa dati. Video? Oh, ay problema. Tama si kwan dito. Si Mari, ato dito. Kanya, video ka. Kato dito? Oh, tama si dito. Isugot ka to? Ay, sugot, oy. Ina lang dia, naman siya dia. Ay, no lang ako ng gusto mo. Ay, nabansin ko, bunya pa rin ako. Masukot mo, di lagi ito masukot. Ano naman ka? Sige, ino lang ko lang hit ba? Iya, ito na, sige ko. Mari. O pare, naaman lagi ka. Ang siya tuyo. Angin na ko ni Kwan ba? Pare. Pare, ni Joy sa ko dia. Kadiot lang daw ko ayo. Singon. Pare, mo ba na? Sukot na di ay siya. Oh, nisugot na. Wait lang. Langga! Unsam ni ang giingon mo review daw siya. Hangga. Pa kuan na si Paridja, Parimjo na lang kay nanangin na sa kwa. Kaya ikaw ni bala dia kay napakoy kuan diri at ibanon pa na kuning mga tanom diri. Oh, di ba? Sugot lagi si pare. Ah, sige. Wala na. Sukot man di si pare. Sa trang taha. Dali na pare, kadyo tramang ka. Dali na dali. Ah, sige. Ate si pare manaw ako asawa ko. Unsa kayo nang gibuhat diya sa mas sira siya to. Dili maayo nila. Una ko. Dili maayo pa. Karon lang mo, limang gawas mo. At sahon tagyud mo. A few moments later. Sana all. Uy, pati, kasama to? Wala ba? Hangga, unsa mo bari hangga? Ingon ba yan ka pari ni Jun? Di pari ni Jun nakapagod. Ha? Di video bugas manggon. Sa? Atay, may klaro.